Yang kutu atawa makasih. Nah, yang kutu awida kalian nadin kebetul. Kakagilaya kabayayan na anda manayai kada ang kutu alimu. Ay ni bugayo Allah. Sang kutu sisignian na ayah pernah kabayayan. Nagyang kutu alimu ama papa dalam kusana kaurun na madaku pedian narun bakal. Wa na'udzubillahi min dzalik. Nagyai namanya kada kelaya. Minda kelaya sang ayah pagdaw. Ayat yang na'anirun na sopadian na makada pada panas na sekat yang panik di kubur. Wa na'udzubillahi min dzalik. Yang kaya kapakasih nakitunay niyan sa manusia. Udi nagulog yan sa manusia sama pakapsakitian subadan utaw ang manusia. Yung mana tahu makasih na lupa kaya andalya ko yan adin yang din ikabaya ubanyan na pukilay ang kota pagarinyan ukamapian ang mapapadalamun kakasisi ganun din. Nah, mi'anu Ibnul Mu'taz al-hasadu da'ul jasad, suatu dian suka pakatibu na panyakitanan ulawas, suatu dian suka pakatibu na panyakitanan ulawas. Inutan wadi di kebubaya asok pagaling ka muslim nabi gano Allah salimu na inutan di kebubaya o qadir ay ni bugayo Allah. Sumangalimur kita ng Allah na mapapasad umanisa na annalimulu Allah na apian pagariay ka panamaring kaun sa kakuha ang kasangkutuan mo upang mapapadalam ko pagaring ka na may kanikabaya Allah wag ka makuha na din ka din makuha na inong kawadig kasingin na kibubaya ka na punamar ka mambu sa diyang utamiya ko niyan na makuha ka mambu na din ka masisi na bunagidang diyang kaya tertenu aandad ni kipo padiga na miyasin ka din. So tahu ang makasih na imbaba Allah ang kutapang katanian bakadaw panas na Allah subhanahu wa ta'ala kararangitan ng mga tao iskhatullah ta'ala kararangitan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala kagiyamataan askalian na ninyan ikabaya so ukuran ay nipatadu Allah uli na sulim Allah ay nibaganyan uli pa niyan nagilito kapkarangitirun Allah subhanahu wa ta'ala yuaddi ilal muqata'ah yang kaya kapakasih na ayap kintunay niyan ang kutuwa kapakaya taman kututungan niya na di sirat di makatutula ka igir amya kasuldo ng kaya kasig wal hajr wal bagda kepada dalam kiran sukap ng kagwada wasyahna kepada dalam sumanga puswiran sa langit nagukagwad ko pagaliran ang muslim yuaddi ilal ghibah wan namimah kitunay yang penakyagi ang kutuwa kapamaganta nagukasuruyan kading kadisuruyan ang kutuwa pagaring kaabigin wallah salimu salimapiyah yuaddi ila sariqati wal qatl ayam penapkitunay niyan ko kapamanikaw kitunay niyan so kapamanikaw nagusuka pamuno pira-pira imyatay ayas sabab at yapatay niyan nakagya kasisigadun agyan ko kamyan wa na'udzubillahi min dzalik. Nah upagin ditanong sa mga tutulan kumiyangaw una ang mga nabi na kailay tanong o pandangan uli na si Quran ayah paganay ang mga adin akang baradu sa si ikwallah si isa langit na sukya si iga o iblis o nabiyullah Adam alaihi salam bunyatirun wallah ko mga malaika asujud kanu usjudu li Adam sujud kanu ku Adam yang kuta sujud kami aloy na kana uboto sujud asim basi wallah asujud takrimi sujud tu asa kau ku Adam alaihi salam
mayroon ugay na sa mga bai asya panganilan sa orat tiran na umano pagisya niyo na kanaan tunay sabab akaya kamo to nakasya panginiyo ko orat yu na ang tunay kipantagyan na ang tunay kaimportante niyan na aya sumbagyan na amay na pamadiang ka na pamasa ka sa mangga nagupamasa ka sa saging na ayam yaw mangka amangga na dua kaklasi paganero na mangga na miya kabinabina ning pia-pia adin mo ka upisi na ikadua mangga na miya kabinabina ning pia-pia akaw upis na napet ka na natanda kagupkan na nalangaw na andi pemasa anak kaun. Kedua na lagi do kaya kamuto. Naya kay ibaratan agim dai. Akapos sa panginiusi ko mga oratiyo. Nalagi daging kuta bulawan. Giyong kuta bulawan na tegun si sa giyong kuta karto na maito. Na ikadua na tegun sang kuta baga maito. Na ikatano na sulutan sang kuta kabinita maito. Na ikapat na gandiduan sang kuta kabinita mala. Na ikalima na gandiduan sang kuta kwarto. Eno to tanto pakabugri na kagia a high price. Tanto mala yarga gali at iguarab ka kagia. Aman isa ka gramo na sobra sa 2,000 warga yan. Okay na so ator na ayabuat taman na arga yan na umani sa kakubi ko miyak kadak-dakal nasa sanggibogo lima na ando sabab ikay ito iarga wator na kagigrabas rin sang ka mga karsada nagugrabas rin sang ka syunga yan ang mga lalan ay maanan yan na sunang bai asya panganilan sa oratiran na bulawan sa pangilalayan wallah na sunang bai asya wakanilan sa oratiran na grabas saging kay mga karsada nagupagator saging kay mga syunga yan lalan tanto amalaan bidaan o mga tao as siniapyan so kasapangin yan ko orat yan ang gusto na yan sapangin so kagya kamuto na orat yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabitira yan na hijabul mar'atu asyaddu min dami syuhada suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapararanta mo ba'y giyabuwa ka sa pangibay si kubuntal yan giyabuwa ka sa pangibay si kaurat yan na malayarga si kuwallah di sugya pakatuga o rugo miya sahid sa lalang kuwallah anto na imini bagiman to akapit apa pakai nila na dapakayaw wagama papakay nila na dapakayaw wagama amatatago sa gintuta kitaban ang nihayatul alami end of the world mga tao ang pagagama abot timo nilan sumadaklataw na papangusyatan nilan sa laib amakin diba nga isran naginan na haramanan doon na ng puro islam doon na ng pakayaw wagama si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kasul si Abdullah ummi maktum apod ko mga Bilal o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as kanyan nabuta na pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga ulama akaruman yan aso Aisha agus ummi salama kagisira ni mga alima saging al-alima sang kutamasan yan tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha natatigang ka sa jalbab rantam ka ummi salama natatigang ka sa rantam ka tiga na ya Rasulullah butabu di bupa kailay tigo Nabi baka no pada mga pisak baka no pada di pamakailay mga subaga na miyata tigira nun sa mga rantamiran pero Allah sa isa Quran fa iza sa'altumuhu mata'an fas'aluhu min wara'i hijab anda tigo Allah ikapagi pembicarain niyo kung mga mama kanaubang yung mahram kanaubang ka ama kanaubang ka kaluma kanaubang ka wata kanaubang ka bapa kanaubang ka pagiwataan at tinubi kamisan natagwi niyo sa rending at pagalat si isa yung kota ka pembicarain niyo ando man ikapakayaw sa pengusyat ka kung mga buhay akasa sa wanada rending na ayaw pagampagan niya pero wallah al-fitnah tu asyaddu min al-qatl suwati ko Allah so kapangembal sa tiyuba kapangembal sa fitnah na mala murka gumuralap kesukato na disuka pamuno na kagiam yang usiat agin ka pengusiat na iman tu ng balang-balang usiat ang bimbalang at teneker kau pamanian kau pamakinig ka sa kakumidi na adna kakumidi iman tu kapapantagan na pamakinig ka sa kagurok na adna di siman sang iman tu kapapantagan kaya bumanagya pa kayo Islam sa kabati ako ayat wallahi palagalagam na sa Quran sa lagi do kapambatian ko sa yang atartil iman to na niragsipon sumanan yan ni pamagideda niragsipon so hadis yan ni pamagideda ayabu amya pa kaya plagalagam sa lagi do kapambatian ko sambayang nasa Quran sabab ko katero Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idza qara'tumul Qur'ana fabqu fa in lam tabqu fataghanna wa man lam yataghanna falaysa minna amay kang batian ni sa Quran naguro kanu naudi kanu pakaguro na kaya kamo to na pranuranong kanu na sataw adinyan pranuranunan so kang batian yan ko Quran naguni pakagulo ko Quran falaysa minna na miyapo kasar kami at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na iman to na miyat naging ka mga fitnatul azima tiyo ba mga ala
Ami ang usiat na miyagidida na may kumidi na kaya kamoto na piyakasingan sa madakalataw na sumambu sa mga baya kilalangag na pagkirinyan sa padiyan tingin na sayang kau daw kumapangaruman na kubaya na kanalimaya na mor kau to uwal na atiwag kasukaton kakagyan na ibukap kailay niyan akapul pangusiat ti alimadi pendi mga nakarata na iginap man na kaya kamoto na sukman super pangusiat na di pa makabals kapag ito puya kakaya kamoto na duda apa pa kapun sa harian na di na panagkabalos sa patero niyan na yapatero ng mga bayan na pagkakriasilan ay napanding dinakanga niya sugat na murka di mataw tero na palapanay dun tiba awan niyan malagi dumapay ka pangusyat maratay ka pangusyat na palaya murka walap kasukaton dito sabab mga bayan po pamamaganigiman to amay kasusataw na anak kalki ang wala na dito ng patot na gudid dahit iba pagatin ko mga seminar ang dream sa mga mama amin pagilayan kanauban yan makaram nun tabu palaya bay lagi do mga alima apa pangandaw siya na bay tubay na miya pakay na amay kakaya kamoto na bay tudato na daa kakapakay niyan inunta na lagi di man tuwagin kaya di itano di katalim at tataguan tano sa randing ito sabab aso Allah subhanahu wa ta'ala namigay sa privilege ko mga baya siya panganiran sa oratiran amay ka makawama sa Fatima radiyallahu anha siya isagin ko ta sirat al-mustaqim katiti isagin ko ta sirat na tirono Fatima radiyallahu anha ya Allah nagpangalingkor ka sa kanat subai asya panganakan mo sa oratakan dako pag ilay sa kanaba ko mahram guda ko ilay sa kanaba ko mahram na pangalingkor ka titi ako sa kasirat akadya ka mo ito na dabarakan makailay na may production kang sa mga bay ang mga pagitang uwamakan asya panganiran mambu sa oratiran na automatic amor del swalla sa dun sa kapabanta ka na tao sa sirat al-mustaqim napakadusungan niyo nagupakatangkirian niyo nagupakatalikudan niyo kat bagugit subai abba yalabi ko surga giyanan sa Fatima awat o Rasulullah adu peligit yan sa buntal na ipagpada yan sa mga bay ang mga umat yan asya panganiran sa oratiran napakatitay sarang ko sirat sa dun na bagiran makapsagi pa ko mga datu sisagin ko tamasa Oriano ka pakasuldo mga tao sa surga namordir sa Allah subhanahu wa ta'ala tayo mga tao sa surga na magipagilay akor kano na manisa na makapiaginaw niyan na oriana itundog sangkot na kalangkapan sa mga bayami maminantam sa dunia penindira yan na ginaw niyan sa kapkilay kaurat yan na panganin baka no wala di kano din puliyo ko mga kwarto niyo ko surga di kano din pagawa ko darpayo ko surga kasabab ko kiyarantamin niyo ko mga buntalyo sabab sa kaya pagmaan niyo si ko mga kayaan niyo na ayap privilege sa pamamagayan baka no wala na sir kano pumisita ko mga turuan niyo sa sunod sa wala ipakumar kano ko mga darpayo pamamagayan baka no wala sa kaya sa Panginoon ko mga orat niyo walillahi alhamdu wal manat ayap pagampangan na kagantian ko mga nabi kasaliantian ko mga nabi naging kaya galabak ko kama mga bayag po pamamaganigiman to anto na ulo ni galabak ko kama saliantian kiran giyasud da'wa giibituan sa tarutop agalabak ko kama maging kaya da'wat anto na o kita kaya tibli ko mga nabi na ayap ito na wallah sa Quran qala rabbi inni da'autu qawmi layla wa nahara falam yaziduhum du'ai illa firara hita dinang ko na ayat yang galabak ako sa iko da'wat na kapit na magabi gagawi doon daw tayo na sa kapariron nag-requirement sa mga tao at sabihan nila sa mga nabi ay kapag galabakailan ko agama na 24 oras na sa doon sa kagasoloteron nasa kanwa mga bayi na ubod na pakapanik ko mga bisita niyo na dinidin pa kaliwaw din niyo kabagin sa dawat na ubod na panikan niyo mga tunganan niyo na di ka nun panik o di ka niyo kabagin sa dawat giyan na procedure kaya ka mo ito na inibagayar ka no wallah si pamisitaan niyo si buntal niyo na di ka nun din panik o baka nun din pakabagay na dawat kaya giyan na ni sarat at kapang galabakatan sa gin kaya agama alayla wa nahara